Dito tayo ngayon sa Cogon. Ngayon lang ako nakapag-vlog dito sa Cogon. Sa gabi. Ito ngayon ang Cogon kapag ngayon ang Cogon kapag tuwing gabi dahil pandemya. Wala masyadong tao. Yan po ang unit top dito sa Cogon Public Market. Malakas, di gaano masyadong maraming tao. Update lang tayo dito sa Cogon kasi ngayon lang tayo nakapag-vlog ng gabi. Cogon, kadalasan ako mag-vlog dito araw.
dahil lagi sa una mga kalakas nung wala pang pandemya. Ayun, ayun. Ayan o. Parang alas 10 na ng gabi. Doon tayo mga talagas, sabati tayo. To my guys. Hello. YouTube. Dito ang class yan lang po ang nag-iisang electronic billboard dito sa Cogon. Pero sa ngayon, ayan, kita nyo naman hindi nag-activate yung electronic billboard. Kaya maagang nagsirado ang guys ano. Ayan. Kasi nakiki-update lang tayo dito sa Cogon Public Market.
gustan. Walang masyadong oh. Walang tao. Dito lang tayo mga class. Maraming salamat po sa inyong lahat.